So, ang gagawin natin ngayong araw, Madrid Nation, ay... what's in the box? So, ito na nga yung ating mga gagamitin, Madrid Nation. Ang bath sponge, feather dust, and then ito yung tongue blindfold ng ating guest. So, panoorin na natin kung kakayanin niya ang challenge na ito. Okay, so nandito na ang ating victim na si Miss Beautiful Giselle Centino. Okay, so ready ka na ba, Miss Giselle, sa ating challenge ngayong araw? Kinakabahan ako dito. Okay, aware ka na ba kung anong gagawin natin ngayon? Siguro wala ko kung sino yun. Charot. Hindi pa naman kung ano yung ilalagay, hindi pa ako. Okay, so yung gagawin natin ngayong araw, Miss Giselle, is what's in the box challenge. So, huhulaan mo kung anong laman ng box nang naka-blindfold ka. Okay, so ready ka na ba? Kinakabahan talaga ako. Okay. Ready na ako, guys. Oh, wait lang ako, magtitignan. Nakikita mo. Hindi, di ba? Di ba yung gawin mo, ba? Ano, wait lang. Ano kaya to? Ano? Ano? Huwag ka na ba? Alam, gumagano siya. Ano to? Hulaan mo! Snake? Snake mabago. Ay! Ano yan? Ba't tumatayo? Ito yung pangunas namin, ah. Pangalis ka buka. Correct! Hindi, grabe pinahirapan niyo ako doon. Ay, magano ni wala ni. Ipas mo yung kamay mo. Buhay ba to? Bubuhay din siya. Buhay na! Okay guys, grabe! Oh. Ayos ko dito. Pinahirapan niyo ako masyado. Okay, natakot ako doon bigla, grabe. Bigla akong naiyak doon, ah. Grabe kayo sa akin. Naging grabe, pinahirapan niyo ako masyado, guys. Akala ko buhay, dun pala. Pero, magandang experience, guys. Enjoy naman po. Kahit natin ako sila. Thank you very much, Miss Giselle. Thank you God po. bless. So yun na nga, Madrid Nation. Natapos na naman ang ating challenge ngayong araw. So abangan niyo ulit kami, Madrid Nation. Again, this is your host, Princess Mangaliak. So manatiling nakatutok sa nag-iisang Yes, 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 Madrid, the Millennials Choice. Thank you.